Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito. Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa Secret. ba?
No. Wala namang family. Okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak, ano?
Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Music that makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning. Itago niyo na lang ako sa pangalang JR. Bata pa lang po ako, Kolantits, pinangarap ko na maging Abogado. basta abogado. Babaero. Kapag bata ka pa, kala mo madali yung lahat, di ba? Hanggang sa nakapagtapos ako ng kolehiyo, eh hindi pa pala yun, simula pa lang yun ng mga pagsubok. At nag-take nga po ako ng bar exam. At sa unang take ko pa lang, Kolantits, sinalubong na ako agad ng maraming pagsubok sa buhay. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ma? Oh. Ma, anong nangyari dito? Nag-uusap kami ng ama mong babaero. Ano ba? Hindi ka ba titigil? Hindi ka rin titigil! Wala kang ebidensya. Teka lang. Ikaw na kumausap dyan sa anak mo. Hindi pa ba kayo tapos Lalaki yan? sa lalaki. Ikaw na magsabi ko anong napag-desisyonan natin. Maghiwalay na kayo ng girlfriend mo. Ma? Bakit kami? Ano bang ginawa ko? Hindi. Anak, nag-uusap na kami ng nanay mo. Hindi ko na kaya ugali nito eh. Maghiwalay na tayo. Kami Hindi tayo ang maghihiwalay. Tayo! Tayo ba? Tayo! Nag-decision magulang siya maghiwalay. Oo nga pala, nasa script. Nandamay ka pa ng relasyon ng anak natin. Ha? Sorry. Yan! Tignan mo yung nanay mo, anak. Ha? Yung ganyang ugali na ganyan. Pawawa, sis. Oh. Kailangan na namin maghiwalay dahil hindi na kami magkasundo. Lagi na lang away-away sa bahay na ito. Ikaw naman yung palaway eh. Ikaw yung palaway. Sino ba yung nangunguna? Ikaw! Wala akong ginagawa. Alam nyo, hindi na kami matitrigger. Kundi nyo kami tinitrigger. Ang kutob ng babae, totoo yan. Pwede ba? Ang tatandaan nyo na eh. Ngayon pa kayo magdesisyon maghiwalay? Ano yan? Yun nga eh, habang may panahon pa, makakahanap pa ako ng boylet. Oh, yan yung kapatid ko, Charmy. Oh, maghiwalay na naman daw yung... Ano daw mga magulang natin? Anong sinasabi nila?
Naghiwalay na daw sila kasi hindi na sila magkakasundo. Hindi nyo na ba maayos yan? Mapa, tama na po. Nahirapan na po kami na mula bata po kami ang toxic-toxic ng bahay na to. Siguro kaya ako din hindi ako makapag-ayos sa pag-aaral dahil sa inyo, mga toxic kayo na mga magulang. Nanay nyo kasi, puro bintang. Ngingiti ka lang sa cellphone mo. Sino yung kachat mo? Hindi ba pinanood ako ng video ng katas? Papa, ako ang nagsumbong kay Mama. Ay, ka pa! Ikaw pa na dahilan. Ano ba talaga? Mama, Papa, please, wag naman po tayo maging broken family. Hindi po namin kakayanin ni Kuya. Tsaka si Kuya, kailangan niya po ngayon lalo ng support natin dahil bumagsak siya sa bar exam. Wala pa. Ano kalagay dito? Wala pa. Wala pa pala. Antayin mo Para kasing Pinipray mo na eh. Parang nararamdaman ko. Antayin natin yung result. Ito naman pinipray mo. Yan sila ito. Mana-mana ka sa nanay mo. Gusto mo. Manang-mana din kayo sa lolo ko. Papa, pwede ba ayusin nyo na lang yan? Ayusin niyo, Mapa. Kailangan po. Hindi! Ma-pride yung nanay nyo eh. Ayaw ko na. Mapa, kayo po yung matanda. Kayo yung ayaw umayos. Magsalita ka! Hoy! Darling, magsalita ka. Hindi na pala, darling. Magkaaway tayo eh. Hiwalay na kami. Pasensya na. Hanggang dito na lang. Sagad na rin ako. Hindi ko na kaya yung pagkababaero ng ama mo. Ay, salamat na lang sa lahat. Malamat na lang sa lahat. Ano sa malamat? Maniwala na sana ako, guys. Salamat na lang sa lahat. Hindi na po magkasundo yung magulang ko, Colantits. Kung kailan sila tumanda, nagdesisyon sila maghiwalay. Kung kailan inaabangan kong lalabas na po yung result ng bar exam. Mahal, ano? Andyan ba pangalan ko? Andyan ba? Mahal, i-double check ko I-check mo. Ay, Andyan lampas na yung apelido mo eh. Mahal, wala. Wala? Wala eh. Wala? Wala yung pangalan mo. Pero mahal, pwede ba naman umulit eh. Next time, papasa ka na. Mahal. Okay lang yan. Ano ka ba? Ginawa mo yung best mo. Ang mahalaga. Tamo, Hindi ko nagawa yung best ko. Tingnan mo. 74.2? 0.3 na lang. Pwede pa sanang i-round off. Hindi pa naging 75. Bawi tayo next time. Next time pa naman. Bawi tayo. Kaya natin yan. Alam mo ba gano'ng kasakit na yung ulo ko? Nagbabasa ako umaga hanggang gabi, hanggang madaling araw. Hindi na ako natutulog. Puro basa na lang ako. Mahal. Hindi ganun kadali. Mahal, alam ko. Wala kang tulog. Pati ng oras natin nababawasan. Pero baka hindi pa ito yung time mo. Next time, papasa na yan. Grabe sila. Wala silang konsiderasyon, oh. 74.2. Mahal. Kaya natin to next time. Babawi tayo, ha? Babawi tayo. Ha? Mahal na mahal kita. Di nga po ako pumasa ko lang sa unang subok ko sa bar exam. Hirap. Grabe, halos di ako natutulog. Konti na lang, oh. Pasado na sana. Hindi pa naawa. Pero siguro nga, ganun talaga. Pinapasa Diyos ko na lang. Si Mama gusto niya mag-exam ulit ako. Handa siyang magbayad. Kahit pa daw maubos yung pensyon niya.
kung ano may naipon niya. Nag-take po ako sa pangalawang pagkakataon. And this time, bumagsak ulit ako. Mas bumaba pa yung rate ko. Bagsak ka na nga, meron pang dumating na namang pagsubok. May kailangan tayo pag-usapan. Emergency to eh, pero baka kung masakit na itutuparin mo pa rin yung mga pangarap mo. Mahal, Ano 3 months eh. Buntis ka? Oo. 3 months na. Akala ko, nasa-stress lang ako, pero nag-PT na ako eh. Positive talaga. Sabi mo kasi safe ka nun eh. Ganun ba yun? Sabi ng friend ko, sino ba yun? Si Glory, siya yung palagi, si Joyce yan. Mga babae kasi, pag ang babae sinabi safe, dapat Mga safe. babae? Sinabi lang yan ng friend ko. Pag sinabi mo kasing safe, dapat safe. Mahal, akala ko din safe eh. Pero tayo naman to eh. Bakit parang Hindi, wala akong problema. Pananagutan kita. Pero syempre, alam mo naman, mag-i-exam pa ako. Eh, paano? Dalawang Bakit? beses Bakit? na Paano? Ako lang sinisisi mo! Hindi kita sinisisi. Ikaw may kakagawa rin ito! Dalawa tayo dito eh! Oo nga, sinabi mo kasi safe ka. Kaya okay. Eh, hindi pala eh. Hindi mo pala kaya yung responsibilidad! Gusto ko ng protection, ayaw mo kasi safe ka. Tapos ngayon, ganito ako yung... Ganon yun! Kasi ayaw mo. Gusto mo walang balat ng saging. Tapos ngayon... Bakit parang ngayon solo ko na lang problema, JR? solo. Sinasamahan kita! Ilang beses ka bubagsak! Sinasamahan kita, Uy, pero uy, pag ito parang ako'y sisisihin, napaka-gaslighter mo naman! Hindi ganon. Bigla lang ako, mahal. Siyempre nandyan ako. Anak natin yan eh. Ang sa akin... Eh, anong gagawin? Palaglag! Hindi yan solusyon. Siyempre, Parang ako kasi may hindi kasalanan! nga. Pasensya ka na. Talagang puno yung utak ko. Hindi ko na alam saan ko pa isiksik yung mga impormasyon na yan. Pasensya ka na. Hindi ko naman sinasadyang... Kaya naman natin to eh. Basta pangako mo sa akin na tutuparin mo pa rin yung pangarap mo. Huwag kang titigil hanggat di ka pumapansa. Andito lang ako. Tapos may magiging anak na tayo. Madadagdagan ka ng inspirasyon. Lakasan mo yung loob mo. Lakasan mo yung loob mo. Andiyan pa yung mama mo. Salamat. Mahal kita. Kaya natin to. Mangako ka na kaya natin to. Mahal. Oo, mahal. Naman. Ma. Ayoko na, ma. Diyos ko Hindi naman, talaga anak. para sa akin yung abugasya na yan. Anak! Huwag mong sabihin yan. Kami nga hindi sumusuko eh. Ikaw pa kaya. Lakasan mo yung loob mo. Ganun talaga. Hindi lang naman ikaw ang nakakaranas niyan. Maraming ganyan. Huwag kang susuko. Tanggapin mo sa sarili mo na hindi mo to oras. Nahiya na ako sa inyo. Sa inyo ni Papa. Papagastos na kayo tapos hindi ko mamaisip. Kami nga hindi nagre-reklamo, kaya wag kang rin magreklamo. Andito kami buong suporta. Nagkaiwalay lang kami ng papa mo, pero buong suporta pa rin namin sa inyo. Pagod na ako, May. Babantay ako ng bata sa madaling araw. Nagbabasa pa ako. Ayoko na. Trabaho na lang ako para sa anak ko. Para JR! Para kay Marian. JR, mas lalo ka nga dapat magpursige dahil may anak ka na. Mas lalo mong dapat abutin na mag-abogado ka kasi may anak ka na. Hindi nga siguro para sa akin yan, ma. Huwag mo sabihin yan. Ang gagawin mo lang mag-aral na mag-aral. Ako na muna ang bahala. Maniwala ka sa akin. Pag next take mo, papasa ka na. Ayoko Pangako na. yan. Pero... JR! Magising ka nga! Kalalaki mong tao! May anak ka na! Gawin mong lakas yung anak mo! Ganun kapag may anak na!
nakakalimutan ang sariling ego! Kaya mo yan! Sorry, ma. Kaya mo yan! Grabe po yung fighting spirit ng nanay ko. Colin Tits. Oo naman! Tumahimik ka na! Yan tayo naghiwalay eh. Ikaw lang, pag ako, bawal? Yan tayo naghiwalay. Pero sinuportahan pa rin nila ako ni mama at papa kahit wala na sila. Kikita pa rin naman casual na lang para sa apo. Kaya nag-take pa rin ako for the 4th time. And this time, Nagmana ka talaga sa akin, anak, kasi matalino ka. Credit, grabe. No, Kung bumaba. hindi ako yung tatay mo, hindi ka papasa. Kasi matalino ako. Buti hindi ka namana sa nanay mo. Pa, arahim ko, pakak. Nung bumabagsak, sabi mo, Siyempre, mana sa'yo. mana sa akin, ngayon mana na sa'yo. Siyempre, pasyado na. Kaya bakit talaga tayo maghiwalay? Ayoko na talaga sa'yo. ma, pa, pwede ba? Huwag na. Basta ako may kinakausap na akong apam. Eh, bakit ikaw lang ba? Ma, paano ba? Eh, congrats anak. Saan tayo Salamat, mamaya? salamat. Sagot ng ama mo, total, mana ka daw sa kanya. Sagot niya. Di mana siya. Mana ka sa nanay mo, anak. Tingnan mo, gwapo ka, matalino nanay. Ikaw na bahala. Apakakuripot mo. Wala magkakagusto sa'yo. Pa, gusto ko lang magpasalamat sa inyo. Sa inyo, mahal ko. Anong grade mo na ngayon? 75. Pwede na yan, palakol. Basta pasado. Oo, basta pasado. Oo, basta Ano pasado. gagawin mo sa 95, di naman ibibigay sukli? Okay na yun. Congratulations. Basic. Ganun lang yun. Ano gagawin mo sa 95? Babaero naman. Okay na yun, 75. At least may anak ka na. At Ayusin mo yung buhay mo. At least 95 ang grado ko sa pagkababaero. Ay, aray mo, pakak. Buti na lang may boylet na ako British. Ay! Ma, salamat na, mahal. Salamat, Okay lang ha. yon. Sa ngayon, kakalimutan na muna namin ng ama mo na magkaaway kami. Bati muna tayo ngayon. Oh, sige. Pero wag mo hawakan hands ko. Okay. Mahal, thank you ha. Thank you sa inyo, baby. Tara, labas tayo. Congrats, man. Salamat, Attorney Thank you, Lord. JR. Metro's #1 Love Radio. Basic! Pilsen! Naalala niyo pa ba yung mga pagkakataon na meron kang barkada na bigla na lang iiyak kasi bumagsak sa bar exam, sa board exam, tas merong manlilibre kasi pumasa naman sa bar exam, may aamin, o kaya minsan may maglalabas ng sama ng loob kasi naghiwalay yung parents. Nako, relate tayong lahat dyan. Kaya kung namimiss mo na yung birkada mo, tawagan mo na at umpisa na ulit ang kwentuhan kasama ang birkada at ang True Global Filipino Beer. Good morning! Welcome to Sabi ng Friend ko! Una sa lahat, Good thank you. morning. And Congrats. Congratulations, attorney. Update. Ilan taon na yung baby? Ano ba lang, kaka 1 year old. Parang magto 2 years old. Ah, pa bago yun. lang. Fresh na fresh. Pumasa siya. May tas kabit na siya kasi attorney Wala na siya. pa, bago pa eh. Ganun ba yan? Baka kakapasa lang nung nitong yung last na Bar. bar exam last January. Congrats. Congratulations. And yun. Kumbaga doon mo makikita no. Yung papunta ka pa lang. Pabalik na ako. Oh, Hindi, ano? hindi ka pa sumakses. Parang doon mo makikita sino ba talaga yung
yung totoo sa'yo, no? Kasi hindi nga siya sumakses. Tsaka may mga challenges pa, tulad nun. Naghiwalay pa yung parents niya, pero hindi naman naputol yung suporta sa kanya. Siri. So, again, congratulations sa'yo. Congrats. Saya-saya ko for you. Makakapambababae ka na. Tsaka may pambuhay ka na sa baby. Napakaganda ng kanyang magiging future. Alam niyo, hindi naman na-realize ko sa life. Dati kasi parang, dead end na kapag nag-asawa ka na. Oo. Pero hindi mo alam kung ano yung nakalaan para sa'yo sa future. Huwag kayong titigil mangarap kahit may asawa na kayo kasi lolokohin lang kayo niyang asawa niyo. Dapat may plan B, may plan C, may plan D. Yan yung ginawa ko. Sabi ko nung asawa ko, ay shit, hindi ako titigil. Aabutin ko pa rin yung pangarap ko. Ganun. Lumandi lang ako, pero tinuloy ko pa rin yung pangarap ko. Kaya yan yung multitasking. Lande responsibly. Ay! Ginawa ba San Miguel, Philippines eh? Title, attorney, tabla talo. Natatawa ko dun sa Keep 95 that change. Keep That Change. 95 Galing keep mo that talaga. Kailan, bukas na ba tayo magbigay ng title goal o ngayon? Oo, Ikaw? parang hindi niya bet ngayon eh. Sige, ikaw bahala. Kailan? Anyway. So yun. Si Buksan mo, papasukin Sino ba yan? ko. Bernaldo, thank you Sa Mulawin, Tansa, Cavite, lakas ng Love Radio dito. Thank you, brother. Si Eren. Aga ng word na lande. Si Serenity. Ay, wala na yung oras-oras. Idol, pwede ba nakitulog kasi ako sa kaibigan ko na apakan ko ang mukha ni Majoli. Hello sa inyo, si Brexy from South Caloocan. Good morning. Ayan, from Panabo City, Sir Jaffy. Oy, kumusta ba sa Panabo, mga taga Marinol? Uncle Ryan to Salim. May buntag, and Atilina Gabaw, sabi niya, congratulations. Congrats. So, ganun talaga, no? Hindi ganun kadali. Hindi ibibigay sa iyo palagi ng unang beses. Baga, on the right place at the right time. Pero alam mo, tama sabi talaga ng matatanda. Cliche siya, pero pag di mo pa oras, di mo pa oras. Exactly. Tama yun. Chinita K from Canada. Kaya kung good di ka pa morning. namatay ngayon, di mo pa oras. Uy, Shimbako! Si Anyeko from Taiwan. Ohio gozaimasu from Japan. Thank you po. Hindi namin mabasa yung name nyo. Arigato. From Qatar. Ingat kayo dyan, ha? Ingat kayo. Ayan. So, si Sir Jappy, miss you call. Ingat mo diha. Miss Kai from Taiwan. Ayun. Yung mga challenges, tulad yan, mag-take ka ng exam, tapos hindi ka agad makapasa. Pero si Tita Max pumasa ka first One take. One take lang, no? Sa license. One take, buo agad yan. Ay! Iba yun na po. Aray mo Oo, pa thank ka. you Lord. Thank you Lord. Hindi madali. I guess wala naman lahat madali. Lahat ng board exam hindi madali. Ang board exam. Board exam, oo. Ano yun? Self-review ka? Self-review. Nag-review ka sa mga ano? Self-review. Wait! Guys, pwede Napaproud lang ako sa self ko. ng So, hindi ka yung mga review centers. Parang lang, may mga hiningi lang ako na, nag-review ba na ako nun? Pointers. Parang sa teacher ko, parang siya, parang kaming sabay-sabay magkakaklase, nire-review niya kami, ganon. Nice. Kasi nga wala Pero walang naman bayad kaming yun, ha? parang May may bayad. onte, parang may bigay mo. Bigay ko sa'yo. Ay, ma'am. Parang Bigay mo sa akin si ma'am. Oo, bigay mo. Hi, Ma'am Aboy. Thank you sa help. Nakapasa kami sa Sino si ma'am? Ma'am Aboy. Ma'am Miriam Aboy. So, siyempre, Tapos, padula, siyempre. oo. Hindi naman... Tsaka nagpe-print siya ng handouts eh. Tinutulungan niya talaga kami. Tapos, Ano rin, proud na yung proud yung si ma'am. 75 kasi, Col, akala nyo, pasang awayan. Pero pag naka 74.9, hindi yan pasa. Kaya nga. Tulad, 75 talaga ang pasa. Kaya pag nakapasa ka, hindi na nagmamatter kung 75 lang nakuha mo. Pero syempre, flex kapag mataas kasi. pero since pumasa ka, Pumasa ka, Wala na abogado yun pa eh. rin yun, hindi na yan. kung 75 man o naka 80 ka man or 83,
Basta sabi sa amin, 75 lang okay na. Oo, yun ang nga, Mataas sabi na ni siya. Mang Kanor. Kasi walang masyadong Wala nga sukli. Walang nakakanain masyado. Oo. Mahirap eh. Pag sobrang talino mo siguro. Pero, Meron yung mga siguro talaga yung mga matatalino talaga. so yung, 79 yata ako, 79. Oh, wala. Kahit 70. Pasado pa rin yung 79. punto doon. Tingnan mo, nung una, 74.2. Wala yun. Walang round of call. So, kahit 74.9. 75.5 ka, Walang, I mean 74.5. kaya yung sinabi mo kanina, i-round off, walang ganun. 74.9, 74.9 yun, hindi yun 75. Walang round off. Grabe, no? Isang ano na lang, tas Isang krembot na lang. babalik ka ulit sa pagbabasa, pagre-review. At ilang months na Oo. sleepless nights. Parang sa akin, 3 takes ako ng exam kung kailan hindi ko sineryoso, doon ako pumasa, panahon talaga sa amin ni Ren. Baka nagalis ka ng babae, no? Ng babae nga si. Inspirasyon! Galaw-gaw! Ang exam ko, licensure exam for teachers. Let din yun kay Let. Ryan. Let. Teacher din yan eh. Oo. So Let. yun, tama si Tapos Peter. ano pa nun, parang actually talaga susubukin ka talaga kasi nung mga panahon na yun depressed ako, sa single parent ako, bagong single parent single lang parent ako, ka nun, baby pa oo. nun mga 3 years old, 4 years old. So, naging solo ka na Pinagsasabay that ko lahat talaga. Nagtatrabaho ako noon kasi nga kailangan ko na magtrabaho. Habang nag-aaral ako, nagtatrabaho ako. Tapos pagka-graduate ko, nagtatrabaho na ako agad habang nagre-review. time. So pinagsasabay ko lahat talaga, tas nanay ako. Trabaho mo, nagtuturo. Nagtuturo ako tutorial para may Panggastos gastos oo. kinini. Tapos actually sobrang kabado kasi hindi mo talaga alam eh. Tapos maghapon yung exam yun. Ano ba yun? Multiple choice? Hindi. Halo-halo? Ay, oo, multiple choice. Sa bar Walang masyadong sa Pag bar essay. exam lang Sa bar yata exam may kasi essay. essay dati. Oo. Kaya mas Kung din pangit yung talaga. penmanship mo, ayaw basahin nung wala ka na. Kaya dapat maganda yung sulat kamay mo dyan, tapos maganda rin yung sinulat mo. Tsaka laging tinasabi sa amin, take your time. Huwag kang ma-pressure sa time dahil mape-pressure ka kung ano-ano lang isasagot mo. Ayun. Silver ng Malaysia, hello Kaya po. halimbawa nahuli ka ng lalaki. Huwag ka ma-pressure, dapat chill ka lang na ganyan para hindi halata. Para masagot mo pa rin ang tama. Galaw-gaw! Ganon. Secondary po ako. Secondary education. Yun ba yung sa mga high school? High school, oo. Grabe, Pero anyways, pag may multitasking. license ka na, kahit naman walang license, basta teacher ka. Yes. totoo Kahit naman. ano yung gusto mong ituro. Nagturo ako ng bad influence, so yun, okay naman. Galaw! Ayun, Tita Max Podcast. Multiple choice, tapos tatlong, ano yung Multiple category niya? choice. Gen Ed, ano pa? May mga ano ba yan? Abstract? Oo, may math. Gen Ed, Ayun abstract lang, may philosophy. Si Ran, si Chuy, good morning. Yun, Baby Dan. Congrats sa mga pumasa kasi alam natin na ano. Pero sabi nga ni Uncle Ryan, parang ganun din yun ka na ano eh, nung nabasa ko sa letter niya ni kay Attorney JR. Pinilit ko lang Babaero siya na na yan i-share. ngayon. Wala pa, bago pa eh. Bago pa. Kung nung 'di ba nung first to third na bar Take exam niya. result. Siyempre, nag-aabang ka talaga pag sinabing alauna lalabas na sa online, 'di ba? Talagang tapos nitong huli, parang wala lang, parang okay. O, diba? Wala, matamlay na. Parang tanggap niya na eh. Okay. Pati yung mama niya, nakaano lang, kumbaga, unlike nung first 3 results na nakaabang talaga kung anong lalabas ba yung apelido. Nung wala, nabisi sa trabaho, tas may tumawag na. Andyan po si JR. Bakit? Bro niya sa Buntis po ako. Iba yun. Nauna na yun eh. Hindi, ibang babae. Buntis po ako. Ikaw ba yung girlfriend niya? Kasi girlfriend din ako. Sabi niya sa akin, single siya. Galaw-gaw! Nung tumawag daw, sabi,
ano niya to, brother niya to sa ano, parang, di ba usually pag mga abogado, may mga fraternities din yan sila. Oh yes, bakit po? Pumasa po siya. So sabi na ng mama niya, talaga? Di, biglang, matagal pa na-absorb, teka lang, kasi busy nga, nagtrabaho. Hindi Attorney nila na rin siya. inabangan. Oo. So ngayon, parang, Tsaka hindi na sila ganun ka, hindi parang na- tanggap parang naman nila. nasakta na kasi sila na abang ka ng abang, wala. So, Ganun talaga pag babaero. Pag sa Ano naman ginala yung nanay yung nag-abang eh? Tama yung camera, Tama. Ganyan talaga pag babaero. Oh. Oh. So yun, biglang pumasa siya. So tinawagan niya daw si JR. Tapos nalaman na rin diyan, may tumawag na rin sa kanya na pumasa daw siya. So yun. Alam mo yung ano, yung hindi mo na siya basta. Mas Pinapray mo sweet na lang. ang victory. Mm-mm. Kasi ilang beses ka bumagsak eh. Pero syempre mas masarap pa rin nung ikaw anong initial reaction nung first time? Paano mo nalaman na naiyak pumasa sa ka? internet. Basta Okay. nung nakita ko, oy, may ano, kasi kakalat na yun, oy, may ano na daw, may result Pero na, inabangan may result mo? na. Syempre. Tas Tsaka sleepless nights talaga. Nung nakita mo yung apelido. Sleepless nights talaga kapag ka-exam nyo, ilang buwan kayo mag-iintay. Sleepless Oh, nights no, yung... ang anxiety nun, Parang ganun pag may babae yung mga Ang ano, sus alam, ka. mauhuli ba ako? Ay, nako. Doon na sa exam muna. Hindi, baby. Guys, Hindi, bina-explain ko lang yung feeling. Same feeling, hala, nahuli ako. hindi ngayon ibang feeling yun. Mas masarap yun. So, nung Sleepless nights, pagka-exam mo, pag hindi- exam, sleepless matagal na. pa, oo. Nagtaabang ka na eh. One yun eh. One Parang, mo pa iintayin, 3 Pasado or... kaya oo. ako. Pero, Kung hindi, para, anong plan B ko? parang ma-immune ka na sa sakit. Parang sabi mo na lang, hala, sige, baka ano. Pero umaasa ka na, hindi, ginalingan ko eh. Oo. Ako talaga ginalingan ko kasi sa Nagtatalo. Prof Ed. So, nung Ginalingan. nabasa mo na yung pangalan mo doon. Shit. Sabi ko, ay, ganda ng future ni Nene. Ayun, naiyak na. Naiyak ako. Tapos naalala ko siya. Sabi ko, Pero ikaw, Col, di ba gusto mo mag-ano? So, mag-abogado, kaso... Bagay sa'yo, Col, kaya lang tatawa si Judge. Ma-inlove sa'yo si Judge. Kami na. Mellow kay Ano rin Attorney may Kay. mga factors din kasi yan na gusto mo. Gusto ko kasana, kaso that time, may dalawa pa akong kapatid nag-aaral eh. So, Ikaw ang ano, panganay. ang So, sabi ni inaalay. Elpats na, teka lang, pahinga na muna kami sa gastos kasi may dalawa ka pang kapatid. Sabi ko, sige, try ko to pag nakatapos sila, kaya ko pa kaya. Eh, wala na, nag-enjoy na ako sa radyo, so nawala na rin yung... Pero naiisip mo ngayon. Oo naman, parang, di ba sabi nga ng... Sa mga anak mo, tingin mo sino mag-abogado? Walang nagpaparamdam na abogado. Hindi mo pa masabi. Hindi, ano yan eh. Alam, makikita mo yan na, ay shit, mag-aabogado. Siguro yung si Jayden, yung pangalawa. Kasi magaling sa memorization. Sa reasoning. Kailangan talagang i-memorize yan. Yun eh. Yung tsaka reasoning eh. Doon yan. Middle child talaga, no? Oo, parang yung friend natin, no? Middle child. Tas, basta matalino. Ginagalingan nila kasi lalo para mapansin sila. Totoo yan. So ako, sana may isa na igagapang mo talaga. Parang yung shoutout din sa nanay ni JR na ginapang niya eh. Na kahit kasi may minsan ang constraint dyan, Tits, is wala kang panggastos. Yun na yun, number 1 na yun. Panggastos mo kung wala, mahirap talaga. Pero may panggastos ka, pero hindi naman na kinaya ng utak, wala rin. Pero yung pagpupursige ng nanay, hindi. Kahit igagapang natin yung gastusin yan, basta Mag-aral ka lang, ng mag-review ka umexam. lang, oo. Kaya Ang hirap yun. sa kanila, ang daming memorization. Naging Oo, sa abogado. Kaya deserve talaga nila. Kaya mambabae lang kayo. Ano na naman kinalaman ng babae Eh, yung kilala ko kasi eh. Ay, attorney. Galaw. Tapos attorney na, accountant pa, no? Accountant din ba yun? Oo, attorney, accountant yun eh. Ay, grabe. Eh, nag-exam pa ng pala yun. Kaya lintik na sa pagkababae.
Sana all Diba? gumagapang. Grabe to si Tigas Tito. Abangan nyo yung ano Tama, maraming side chick. Correct kong kangkong. yung Thank you, Lutea. Uncle Ryan morning call. Si Cel Espinosa. Send your stories, guys. Hanapin nyo lang Uncle Dagol or Tanya Chinita. Ayan. And thank you, JR, for your story. See you Thank you tomorrow, po, thank you. everyone. Dagang salamat, guys. Congrats sa mga magtitake at nag-aabang ng kanilang... Congrats sa mga hindi nahuli. Bye-bye, guys. Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit sa sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal?
Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy. Hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba?
Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulak. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulak. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo.
Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito may mamayari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi?
Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo ka. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay babae. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami?
Bagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung nagpapayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal. Tita Tanya Chinita ang Tagol. Sino? Ako? Ue. Mamaya ka na. Manggas, go ahead. Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa ating Sino? Ako. Congratulations! Congratulations! Lalo na sa CEO at / content creator / actress na si Sashna Laparan. Dahil nakapagtapos siya ng kanyang pag-aaral sa kursong Bachelor of Science in Office Administration sa Philippine Christian University. Nag-post si Sashna ng kanyang mga graduation photos. Subalit, sa kanyang post, sinabi ng aktres, content creator na ang kanyang pagtatapos ang pinaka-proud niyang achievement sa buhay. Subalit, hindi ito nagkaligtas sa mga bashers. Why? May mga followers na talaga namang naging proud sa kanya. Isa na ako doon, Sashna. Love you too. Subalit, ang mga Nanto ako bashers sa'yo, Manggas. sinasabing binili lang daw ni Sashna ang kanyang diploma kaya siya nakapagtapos. Na-hurt siya dahil nga sa mga nababasa niya sa ibang mga article na sinasabing binili lang ang diploma. Parang ini-invalidate umano ang kanyang pagod, effort at dedication para makapagtapos. Ikaw, anong masasabi mo, kabisyo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Sashna Bishik. Ay, Sashna, congratulations ha. Di Congrats, nga- Sashna! May mga Oo. basher talaga na wala nang magawa sa buhay. Porque may pera kasi siya, Tita Max. Diba? Oo. CEO na, content creator. Parang isip nila, di na yan mag-aaral. Oo, kung mag-aaral man yan, babayaran na lang yan. Di ba may ganun eh, babayaran na lang yan. Siguro kasi kaya napapareact yung netizens. Yung yung cliche na saying na life is unfair kasi parang nasa kanya na lahat. Oo. Tapos ngayon nagpatapos pa siya. Parang samantalang iba naghihirap, ang hirap-hirap maabot na makuha ng diploma. Siguro yung ganun eh. Na parang hindi fair kasi bakit yung mahihirap, nahihirap Lalo pa naghirap. mag-aral. Tapos ito, content creator, sikat na, tapos nag-aral pa din, tapos nakagraduate pa rin. Parang nasa iyo na lahat eh. So binabato talaga kapag mabunga ang isang puno. Pag hinog na ang mangga, binabato. Binabato. Sashna, huwag mong pakinggan yan sila, Sashna. Ako nga eh. Naniniwala pa ba yun? Tatlo yung diploma ko. Ano ang laman nun? Diploma? Hindi ko pa binuksan. Nakarulyo. Bakit? Di ba nakarulyo yung diploma? Sa ano lang yun? Dapat naka-frame na yun eh. Wala palang laman yun. Kokonband lang yun. Kokonband. Walang laman yun, mga ano, kukuhanin mo sa school. Pero yun, congrats sis, di ba? Congrats.
Saka, yaan mo na yung mga taong hindi naman maiwasan, may mga bash talaga, pero... Totoo. Alam mo, Col, alam niya sa sarili niya na talaga naman pinaghirapan alam mo, niya. sa buhay natin, may gawin ka o wala, ibabash ka. So, gawin mo na lang yung magpapasaya sa'yo at Yun. magpapabuti sa kinabukasan mo. Lagi namang masasabi ang tao. Exactly. Yung, diba? Laging meron yan. Hindi ka mag-aral, may masasabi. Mag-aral ka, may sasasabi. Eh di, ano na lang. Eh di mag-aral ka na lang. Alam mo, friend ko yan si Sash na kasi naalala ko nag-collab kami dun sa kanyang Airbnb sa Indang, di ba? Balay ni Moni Sash na. Ay, oo, ngayon sa ano? Oo, sa kanya yun eh. Sige. So, yan. Sabi niya, sis, Di ba yung ka sinabi binigay ko staycation. yun sa kanya? Wow! Sabi ko, Lucky lang. O, punta kayo dun sa may Indang, balay ni Moni Sash na. Oo, kumusta? Ay, di ba maganda Amadeo yun? pala, Amadeo. Ayun yung pinanood ng mga Grab Oo, driver. yung nasa pool ako. nag-swimming pool Bali ka? vibes kasi, yes. Swimming pool. First time ko mag-two-piece doon, syempre, sa special na lugar ni Sash na sa balay ni Moni Sash na. Pala, saan ka nakatingin, Col? Sa side boobs. Hoy! Akala ka! Ten! Ay, parang kasal. Mali yung tugtog mo. Pangkasal, sir. Sabi ng gagraduate? Sabi ng content creator. Kala ko kasal. Tenen. Hindi nyo na mag-isip. Hindi na namin masakyan yung kanta mo, Mang Kanoro. Ano yung tenen? Hindi nyo alam yun. Tenen. X-Men yun eh. X-Men ba yun? X-Men yun. Kasi, Ay, sa mga kala X, ko good morning. Alam. Uy, nagmarcha na siya. Congrats. Yung estudyante. Yung content creator. Hi guys! Sabi ng content creator. Sabi ng estudyante. Hindi binigyan ng promissory note eh. Yung estudyante? Yung content creator. Kaya naman pala. Nag-rant siya sa Facebook. Yung content creator. Yung estudyante. Pinatawag yung nanay niya. Ng estudyante? Ng content creator. Kasi malahaba yung palda niya eh. Anong malaba? Sama-sama. Nung estudyante? Nung content creator. Wala nang practice yung dila, guys. Ng estudyante. Ng content creator. Kaya nagkabulol-bulol na. Yung content creator. Yung estudyante. Nag-board exam siya. Yung estudyante. Yung content creator. Nag-oral recitation. Yung estudyante. Yung content creator. Pinagalitan ng principal. Yung estudyante. Yung content creator. Nagpa-audition kay Direk Phil sa drama. Yung content creator. Yung principal. Bagay sila. Si Direk. Ay, Direk Phil at saka yung yung content creator. Oo, basic. Alam mo yung principal. Mga kabisyang galas, sabi po tayo at abangan kung magtatawag kami ng nanalo sa Love Knows No Boundaries sa atin ng Pride Detergent. Daan-daan lang! Tama ko. Sigit na mga daan, mga saglit na inilikha, kakaibang tama. Let's go! Come on! Diyan ka sa mga nasa likod! Parang tayo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera.
In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may Magmamay-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama, kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. mali. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ngunit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait?
Ano? Ito ay bigay. Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah, Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasabi? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye. Oo. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala akong mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapaalam. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, may lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다.
Hello kabisyo, hello mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso-paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng ring. Uy, blip. Oh! Ang
kasagutan ng kasagutan Orange na. ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Orange. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumunot. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Turquoise. Turquoise! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa, tatlo. mahulani! Sinasabi? Mabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap. Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! ang haba. Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak yan? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Hindi masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Gang! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Orange. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Bayang nais. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam.
Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nakakalculate. Ikaw ay nangopia na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka na? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tay. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kang budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Lubos, malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na ba to? Ay, Bukas na yan kasi it's already used. Anyway. oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay!
babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side. Kailangan to i-mix, di ba? Mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you. Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guys, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, sige, more. Sige. Sige, ganyan. Ganyan, todo mo na. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay. Alam mo, More, hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, eh, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, durugin mo like Sumama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin! Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na tayo sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom na Okay, what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yawn! I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Lakas na lang ang galit mo kay DJ Shai. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag.
like. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Tingnan mo, hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left, on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki, kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Hindi, okay. Pasok mo. Pasok mo. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Jay, si songs, by the way. Fairness, masarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Diba, sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo.
Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinuha. Ang Tagol! Tita Tanya Chinita! Congratulations! May winner? Yes, may winner na naman, driver na. Eto, may bagong kachat kaya kinikilig. Today, magpapagupit siya ng buhok kasi kikitain na siya nung side chick niya. Ganun ba yun? Basic, sana hindi kayo mahuli. Sabi, tumigil na nga kayo. Ang taas na ng gasolina eh. Nadadaan pa rin, no? Kahit ano pa rin. Kahit mataas na yung gasolina na ilulusot pa rin mga babae. Basic sa inyo, mga driver! Pa-prove kasi nila na mahal ko talaga. Mahal talaga kita. Kaya Ganun ba yan? mahal ang gas. Basic. Ay, palista na lang sa mga hindi pa nagpalista para may chance kayo manalo ng 1,500 pesos sa ating Love Notes. No boundaries atid sa atin ng Pride Detergent. Antay lang po kayo, ha? Punta kayo sa aming impilan, MBC Media Group Building, Pasay City. Magpalista kayo dyan sa aming mga guys na... Babaero. Mga pugi na babaero. Ay, Ay. Okay, palista na. At syempre, abangan ang mga katasan nakalipas, guys. 6:20 AM ang live natin sa inyong mga radyo sa 90.7 Love Radio. Pwede nyo panoorin ang replay sa YouTube and sa Spotify. And Facebook. Naka-live din po yan ng mga ganyang oras. So, wala nang dahilan para hindi ka makapanood, makapakinig. Pag nagdahilan ka, sanay ka kasi sa misis mo. Kaya kakawin Aray maaga. mo, pakak. Aray mo, pakak. Shout out. Salamat na lang. Sa lahat. Ayan, si Atelina Gabote. Good morning habang nagluluto daw siya ng pizza dyan. Good morning. Aba, may... Ang agang sarap. Padala ka naman dito. Tikman daw ni Sa Tita mama Max ng yan. lalaki. Ay! Ano yung pizza lalaki flavor? Ayan, good morning. Itlog flavor. Good morning. Shout out sa Bulacan Overdrive, kay Jobert Vertudaso. Kay Rizaldi Ponce, kay Tunet Lualhati, ako si Momay King, shout out sa Motorstar Das Piñas. Kay Alan Bergonya ng Pangasinan, daghan salamat po. Happy Tuesday. Madaling araw pa lang, nakatutok na hanggang mamayang gabi pa yan ang terminal ng Deparo Blooming Treat na UB Express, sabi ni Sir Romel Tarin at mga drivers, pati ng mga pasahero. Good morning. Love you, Tita Max. Love you na talaga. Tapos may favorite wife. Oo, Cindy, grabe. tapos nag-love you. Sanay na sanay. Basic. Shoutout din syempre sa mga taga-Getlin. Oras na para magpalinis kayo ng mga aircon nyo, lalo ngayong sobrang init na kailangan na ng linis yan. Good morning. Para hindi magka-prostate. Bakit? Linisin ang tubo. Ibang tubo yun. Galaw ka. Get Clean. Tawagan nyo na sila. KLEAN. Good morning po kay Miss Mars, Attorney K, and si Hanapin nyo Boss. sa Facebook, social media, Get Opo. Clean. Thank you. Salamat sa inyong tanan. Salamat na lang. Sa lahat. Si Jok, Grab driver, pogi daw si ating trupa. Pogi Basic, ka? pogi na, babaero. Romuel Asidera, good morning. Salamat na lang sa lahat. Justin Bertudacio, Salamat na lang sa lahat. Daghan salamat. Bukas po magsama-sama tayo alas 5 hanggang alas 9 ng umaga. Feel Good Morning with Uncle Dagol, Tita Max, and Mang Kanor. Salamat na lang sa lahat. Ay, Sir Dennis Turla, Sir. Captain Dennis Turla, salamat na lang sa lahat. Shoutout nga pala sa mga nakasama ko nung Sabado ng gabi. Mga matitipuno na general. PNP, ano yan PNPA batch 1995, mga Patnubay. Yan. Class Patnubay. Ay, mga kumpare ko yan. Mga ako ng Patnubay dyan. Patnubay ng magulang ang kailangan. Hindi. Patnubay ng asawa kasi kasama nila yung mga asawa nila eh. Kaya hindi makaporma. Kaya pala yung mata ni Sir, nabanlag na doon ang isa sa kabila, tapos yung isa kay Tita Hello Max. po sa mga sa class Patnubay, mga sikat na batch yan eh.
Mga kabats ko yan eh. Ay, mga kabats ko sa Class Patnubay. Dagang salamat. Mabait eh, andun kasi mga misis. Sama na! Dear Love with Conyo Bicolano, susunod na po. Sa 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!